tayo po ay nasa session 10. Session 10 na po tayo. Parang continuation po ito nung last Saturday. And this is our final week sa ating Bibliology and Hermeneutics. Masaya po ba kayo na after 10 Saturdays ay nasa ano na tayo? Conclusion ng Bibliology and Hermeneutics. I hope, I pray na meron po tayong mga natutunan sa mga nakaraang Saturdays. Meron po ba? Marami po. Wow, glory to God po. So bago tayo mag-start po, later magkaroon po tayo ng konting review lang ng hermeneutics and then we will talk about the final topics sa hermeneutics para ma-prepare po tayo sa next class natin, which is our next subject, which is biblical theology. Ito po, tanong ko, sa tingin niyo po, yung Song of Songs, what is it all about? Familiar po ba tayo sa Song of Songs or Song of Solomon? Sa tingin niyo po, ano po yung ibig sabihin? Ano yung kino-cover ng book na yon? Sino po ang author? Pwede magtaas ng kamay. Ang ating LPT. Friend. Oh. Ano po? Solomon po. Si Solomon po. Yeah, marami po nagsasabi na si Solomon ang nagsulat ng Song of Songs. Kaya ang title din niya ay usually Song of Solomon. Ngayon, tungkol saan kaya yung Song of Songs or Song of Solomon? May idea po kayo? Na, by the way, nabasa niyo na po ba ang book na ito sa Old Testament? Taas po ang kamay ng nakapagbasa na ng Song of Songs. Sige, ito. Ito ba ay first, is it about Christ's love for his bride? Christ's love for his bride? Or is it a husband's love for his wife? Or letter C, just a compilation of romantic poem from an inspired poet. Ano po sa tingin natin? Letter B. Si Melanie? Letter B po ate. How about po yung letter iba? B. Dapat pala gumawa ako ng ano mo? Ng ano yung poll? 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 P-O-L-L? Oh, yung iba ayaw sumagot. Letter A po. Letter A. Sige, sino pa ang ano? Sa A, sa B, sa C? B. B? Sige, mamaya. Sasagutin natin. We will keep this question hanging hanggang mamaya. So, ano kaya yung ibig sabihin? So, first, magkakaroon muna tayo ng review about hermeneutics. May nag-chat si Andrea B. So, hermeneutics, again, from the Greek word hermeneuo, which means translate or to interpret. Tapos, it is also the study of the principles of biblical interpretation. So, hermeneutics po, ito po yung, kumbaga yung science or yung method ng pag-interpret ng Bible, both Old Testament and New Testament. So, nawa po, at this point, malinaw po sa atin kung ano yung hermeneutics, ano po.
So hermeneutics, ito po simply yung pag-interpret ng Bible, yung correct interpretation of the Bible, a sound interpretation of the scriptures or the Bible. So ang Bible itself po, it recognizes the need for interpretation or hermeneutics. Sabi sa Nehemiah 8:1-8, all the people gathered to hear Ezra read the book of the law. Also the Levites helped, so take note of this word po, the Levites helped the people to understand the law. Itong law, sa time na to, sa time ni Ezra, ito pong law, yan po yung Bible nila that time. Kasi yung pa lang naman yung kasulat. So, yung mga Levites, sila yung mga nakatoka sa pagbantay ng templo, sa ceremony pa, yung lahat. The priestly task, sila po yung gumagawa. So, silang mga Levites, sila yung tumutulong sa mga tao, sa mga Israelita, para maintindihan nila ang law o yung kasulatan, law of Moses. So, una, they read from the book, from the law of God, clearly. And then, anong sunod? They gave the sense so that the people understood the reading. So, ito po yung ginagawa sa noon sa Old Testament, sa time ng mga Israelites. And then, ito particularly sa time ni Nehemiah and Ezra. Yung mga Levita, sila ay binabasa ang libro o binabasa ang law and they gave sense. Ito po yung interpretation. Ito po yung hermeneutics nila. They gave sense. And then, they make sure na people understood the reading. So, nasa Bible po ang even ang hermeneutics. Sa Acts 8 din po, yung time na yung isang apostle na si Philip ay nag-minister kay Eunuch. About whom, sabi niya kay Philip, about whom, I ask you, does the prophet say this about himself or about someone else? Tapos sabi ni Philip, sabi dito, Philip opened his mouth and beginning with the scripture, he told him the good news about Jesus. So, palagi po nandiyan na nakabase palagi sa scripture. And then, kapag shinare na yung scripture, binibigay niya na yung interpretation. Kasi po, this, sa time naman na to, sa Acts, kung maalala niyo po, Acts yung time na after, di ba po, sa gospel, Great Commission, and then Jesus ascended to heaven and seated at the right hand of the Father. So, itong Book of Acts is the early church. So, the Holy Spirit was guiding the church this time. At yung scripture na meron sila sa time na to is the Old Testament. Di ba po, yun po yung natutunan natin sa past Saturday, may isang Saturday noon, no? Yung about sa canonization. So, Old Testament canonization and then New Testament canonization. So, sa time na to, yung OT canon pa lang ang meron sila. So, ito yung po yung scripture nila, yung OT canon. Kasi, sa time na to pa lang, nag-uumpisa pa lang isulat yung New Testament books. So, unlike po dito sa passage natin kanina na nasa Nehemiah, the book that they were using is the Book of Law. Book of Law, Law of Moses. Another passage po sa 2 Peter 3:16. There are some things, tinutukoy niya yung mga letters ni Paul, sa ilang letters ni Paul. There are some things in Paul's letters that are hard to understand, which the ignorant and unstable twist
to their own destruction, as they do the other scriptures. So, sinabi dito ni Peter na there is the danger na magkaroon ng false interpretation sa Bible. Kaya po, di ba, ang dami ngayong mga false teachers, mga preachers, especially sa prosperity po, kasi tinitwist nila yung meaning, yung totoong meaning ng scripture, yung totoong meaning ng Bible passages. Tinitwist. So, nagkakaroon ng sariling interpretation. Pero hindi po yun yung ating hermeneutics dapat. I mean, interpretation natin ng Bible. Ang interpretation po natin ay dapat sound. Kaya po, pinag-aaralan po natin ngayon yung biblical hermeneutics. So, nawa hindi po tayo maging part nito, no? Ignorant and unstable interpreters ng Bible na nagtitwist to our own destruction. So, para mas maintindihan po natin, let's go to the brief history of interpretation. Kung pupuntahan po natin yung sa libro, ito po yung binigay niyang flow ng history. Pero naisip ko po na i-simplify na lang siya muna na ganito. Based sa time na ito. So, yung biblical interpretation sa church history noong early church, which is the book of Acts. And then, the years that followed before nitong Middle Ages, which is yung AD 400 to 1400. Tapos yung Reformation po and post-Reformation era, around 1500. Kung familiar po kayo nitong Reformation era, kung naalala niyo po sila Martin Luther, sila Calvin, John Calvin, sila Zwingli, yan po, dito sa time na to. At yung Enlightenment naman, dito yung time na yung mga tao ay nag-umpisa ng maging critical sa kanilang thinking or magbigay ng critical thinking about things. Kumbaga nag-boom or mas sobrang nag-advance ang knowledge. Dito po yan sa Enlightenment. And then we will also cover the grammatical historical interpretation, which is part of the recent hermeneutics, at of course yung Reformed hermeneutics. So first, dito po muna tayo sa early church. Sa early church, meron pong dalawang schools of thought, Alexandrian and Antioch. Ang school of thought po, ito ay hindi siya school, hindi siya literal na school or building or pinupuntahan ng tao para mag-aral. Hindi po siya ganun. Ang school of thought is parang grupo siya ng mga tao na may pare-parehong paniniwala, pare-parehong pagkakaintindi ng mga bagay-bagay. So that time, sa early church, merong dalawang ganoong grupo ng mga tao. At yun ay ang mga Antiochian at yung Alexandrian. Yung mga Antiochian, literal yung approach nila. Tapos, nireject nila ang allegorical interpretation. Mamaya po, i-explain natin kung ano yung allegorical or allegory. Sa Alexandria naman, very allegorical sila. Tapos, yung literal, naniniwala sila doon, pero vehicle lang yun for allegory. So, ngayon po, separate natin. Una, yung Alexandrian School of Interpretation muna tayo. Sa interpretation na to, ng school of thought na to, heavily influenced sila ng Hellenistic culture. Kung naalala natin po sa history, yung although Roman Empire ang nagahari that time, pero Hellenism yung nagkaroon ng Hellenism sa mundo, which is Greek.
Kasi ang mga Greek ay tinuturing na matatalino. Although sa mga Romans naman, sila yung kumbaga malalakas sa territory, pag-expand ang territory, and sa military. Romans talaga yung malakas doon. Pero pagdating sa utak, ang mga Greek ang mga nangunguna. So, yung Hellenism or yung pagdadala ng Greek sa mundo, yun po yung nag-dominate sa mundo that time, yung Hellenistic culture. Hellenistic is about the Greek culture. Kumbaga ngayon, ang nangunguna ay ang Amerika, di ba? Pagdating sa power sa world, Amerika, and then the culture or the primary language or global language sa ngayon is English. So that time, dahil Hellenistic culture, Greek yung global language. So sa Alexandrian School of Interpretation na nirepresent ni Clement of Alexandria and si Origen, nagbigay sila ng emphasis sa allegorical meaning of scripture. Ibig sabihin po ng allegorical is they look to find the deeper meanings that lay behind the literal sense. So, in simple terms, ay hinuhukay nila yung hidden meaning. So, sa bawat binabasa nila sa Bible, hindi nila yon in-interpret na literal, kundi binibigyan nila ng mas malalim na meaning. Parang bawat isang passage sa Bible para sa kanila ay mystery na kailangang i-unearth yung totoong meaning. So, ganun po yung allegorical. May hidden meaning ang passage. So, sa school of thought po ito ng Alexandrian, ha? So, yung isa naman po, yung Antiochian. Hindi po Antokin. Antokin. Antiochian School of Interpretation naman is historical, grammatical, or literal naman po sila. Kabaliktaran ng allegorical. So, literal interpretation was the only meaning of the text. So, hindi po sila naghuhukay ng ibang meaning, kundi kung ano yung nabasa, yun ang literal na meaning naman. So, the spiritual applications found direct correspondence in the literal. Only through understanding the history and the grammar could one discover the author's original intent and thereby understand what God was communicating through the text. Unfortunately, ito po si Nestorius ay estudyante ni Theodore, who is yung is main personality dito po sa Antiochian School of Interpretation. Si Nestorius, he was condemned as heretic, an event that had contributed to the decline of this hermeneutic until the Reformation. So, si Theodore po, he was Antioch's greatest exegete. So, na we talked about exegesis last week po, ano yung process of understanding the Bible scripture more deeply. So, in-exegete natin ang isang Bible scripture by studying the whole chapter, the whole book, including the history, the background history, the background of the author, the background of the audience. So, lahat po yan inaaral natin, and that is exegesis. So, si Theodore, isa siya sa mga greatest exegetes or yung gumagawa ng exegesis that time. Hindi siya naniniwala na ang Song of Solomon was the love song between Christ and the church. So, ito po yung tanong natin kanina. Ano? As the allegorical school suggested, but believe that it was a love poem written by Solomon to celebrate
his marriage to his Egyptian wife. As well, he drew a distinction between Old Testament texts that contained genuine messianic prophecies and those that, in their historical setting, were not truly predictive prophecies, but merely analogous experiences shared by Christ and the OT situations. So, pag dito po sa tanong natin kanina, itong Christ's love for his bride was the allegorical interpretation. Ito po yung paniniwala ng mga Alexandrian school of thought. Ito naman pong pangalawa, ito yung literal na interpretation wherein si Solomon isinulat niya na directly yung song na yon para sa kanyang asawa. And in this case, letter B po yung actually tamang sagot. Ito po yung interpretation, correct interpretation ng Song of Songs. Kasi lalo na kung babasahin natin yung Song of Songs, napaka romantic talaga ng content. Tingnan po natin tong isang part ng Song of Songs. Ito sabi ni Solomon sa asawa niya. How beautiful you are. How beautiful you are, my darling. How beautiful you are. Your eyes are like doves behind your veil. Your hair is like a flock of goats. Your teeth are like a flock of newly shorn ewes. Your lips are like a scarlet thread. Your temples are like a slice of pomegranate. Your neck is the is like the Tower of David, built with rows of stones, upon which are hung 1,000 shields. Your breasts are like 2 fawns, twins of a gazelle, which feeds among the lilies. Your lips, my bride, drip honey. Honey and milk are under your tongue. And the fragrance of your garments is like the fragrance of Lebanon. Your navel is a round goblet. Your belly is like a heap of wheat. Your nose is like the Tower of Lebanon, which faces toward Damascus. So, parang hindi naman ito nasabihin ni Jesus sa atin, di ba? Ito ay directly, these are romantic phrases given by a man to his wife. Kasi very, very sensual, very, di ba po sa marriage, although dito sa atin, si Kuya Paul pa lang naman ang married. Pero, being in married life, nandoon po yung ganitong pag-adore ng isang lalaki sa kanyang wife. Ngayon, ang tanong natin, bakit kaya yun ang interpretation ng Song of Songs? Ang sagot po doon is because God values marriage. So kahit itong napakaliit na book na to ay isinabay sa Old Testament. Dahil pinapakita lang sa atin na para kay God ay napaka halaga na ang dalawang tao, which is ang lalaki at babae na kinasal, ay ine-enjoy ang kanilang marriage. And yung mga sensual parts po dun sa book na yon ay pinapakita din kung gaano how God is pleased when the married couple are enjoying and they are considering their marriage as a holy thing.
So, yun po ang dahilan kung bakit nandoon ang Song of Solomon sa ano, sa Bible or sa Old Testament particularly. Ngayon, since yun po yung interpretation directly, direct interpretation na this poem or song ay addressed mismo ni Solomon sa kanyang wife. Ngayon po, kapag naman literal na interpretation na parang out of, I mean, extreme na literal na pagkaka-interpret, iba din yung magiging kalalabasan. Kumbaga, sobrang literal talaga. Kasi kung titingnan natin to, mga, kung paano niya kinumpare yung mata, yung buhok, teeth, meron pong gumawa ng ganyang illustration. At ito po yung kinalabasan. Nakikita niyo po ba? Nakikita niyo po? Opo. So, opo, ito po yung sobrang literal na pagka-interpret, which is wrong. Ano po, yung eyes niya are like doves and dinrawing niya dove. Ang hair niya is like a flock of goats and mga goats. Teeth are like a flock of newly shorn eels. Ito pala yun. And then, yung lips niya ay scarlet red. So, ito ba yung beautiful para kay Solomon? So, ito po ay isang example ng extreme na literal interpretation. So, yung sound na literal interpretation is that we interpret this as it is. Kumbaga, nagiging metaphorical lang si Solomon kung paano niya dinescribe yung kanyang asawa. So, again, sa Song of Solomon, it's not Christ's song for the church, but it is the song of Solomon for his wife because God values marriage. So, yun po yung sa early church, ano, Alexandrian and Antiochian. Sa atin naman pong Middle Ages, nangyari po ito, 400s and 1400s. So, ganito po mag-interpret ang mga church fathers noon, ang mga church, mga Bible scholars that time. Ang Bible ay may apat na meaning. So, unang meaning is yung literal. Yung pangalawa is yung allegorical. Pangatlo is yung moral. At yung pang-apat ay yung anagogical. So, kunyari, nagbasa ka ng isang passage sa New Testament. Let's say, yung Great Commission, Matthew 28:19 onward. So, literal sense, okay, gusto ni Jesus mag-go ang church. Baptize, teach. Yeah. And then, allegorical, bibigyan pa rin nila ng ibang kahulugan yon. So, merong literal, merong allegorical, meron ding moral sense. At merong anagogical. And all of these four interpretations for them ay valid. So, ito po ay nangyari noong Middle Ages ulit po. Ano? So, yan po. Yan yung dati sa kanila. Merong apat na interpretation. But then again, sabi po natin sa hermeneutics, meron lang isang interpretation ang Bible. And that is the interpretation of the author himself. And of course, dahil yun yung interpretation ng author, yun
dahil inspired sila, that is God's that is God's intent in that passage or in all the passages in the Bible. So, apat po yung interpretation nila, which is wrong. Sa Reformation naman po, 1500s, ito po yung time na nagkaroon na ng pangalawang schism, kasi nung una po, di ba, nagkaroon ng schism or separation ang church way, way back, yung Eastern tsaka Western. Ngayon po, yung itong Eastern ay nagkaroon din ng schism. Itong Roman Catholic Church pala ay nagkaroon ng separation. Dahil yun, di ba, yun sa time ni Luther na mga dahil nag-protest yung mga kagaya ni Luther. Dahil nakita nila yung hindi magagandang gawain sa loob ng Roman Catholic Church, yung mga anong tawag dito? Nakalimutan ko yung term. Simula sa I. indulgences yun. Yung indulgences. At or yung indulgences, yun po yung corruption sa loob ng Catholic Church. At marami pa pong iba. Yung mga false teachings, yung infallibility ng Pope. And so, yung time na yon, Reformation and post-Reformation, meron bumalik sa literal sense yung pag-interpret ng Bible. And then, kasabay nun, yung literal sense or yung literal na interpretation is yung pagbibigay din ng fuller meaning or sensus plenior. So, merong literal, pero mas iniintindi yung fuller meaning ng passage sa Bible. Pero hindi ibig sabihin allegorical po yung interpretation, kundi yung fuller meaning. Kasi mas inaaral na yung background ng author, ng audience, and history. And then, the infallible rule of interpretation of Scripture is the Scripture itself. And therefore, when there is a question about the true and full sense of any Scripture, which is not manifold but one, it must be searched and known by other places that speak more clearly. So, medyo sound po yung interpretation that time sa Reformation. Ito po, after yung Reformation is yung Enlightenment. Kasi nung time na yun, Reformation, yung mga tao, before Reformation, ang mga tao ay sunod-sunuran lang sa mga leaders, lalo na sa church. Kung anong sinabi ng church, yun ang gagawin. And then, dahil sa nanguna sila Luther, sa mga sumunod na reformers, nag-umpisa na yung mga tao mag-isip na, pwede naman pala tayo mag-protest. Pwede din pala tayo mag-isip. So, doon na yung time na nag-boom talaga yung knowledge sa mga tao at yung critical thinking ay nag-dominate. So, dahil sa sobrang pag-iisip ng mga tao, nagkaroon ng problema. Yung nireject nila na yung Bible is supernatural or yung mga pangyayari sa yung mga kwento, di ba? Ang daming supernatural events sa Bible. Lahat yun. For example, yung from Genesis pa lang, di ba? Nagsasalita yung mga animals, yung si Moses, yung paano ni God ginawang blood ang Nile River, kung paano ni God hinati ang dagat. Di ba ang dami? Burning bush, yung ang dami. Lalo sa New Testament din, yung mga pagpapagaling na may sakit, yung sobrang dami ng supernatural events. At itong mga modernists na ito, nireject po nila
lahat ng yun. And because of that, they rejected the inspiration of the scripture then. So, kung naalala po natin yung inspiration, ano po, yung bawat author ng Bible ay tinuturing nating prophet kasi directly silang nakipag-usap kay God. Directly silang kinausap ni God. Directly sa kanilang binigay ni God yung gusto ni God sabihin at isulat nila. And the Bible is merely a collective of various things fallible human said about God. Yun din po ay ano, paniniwala ng mga tao that time sa Enlightenment when it comes to the Bible. So, nagkaroon ng problema sa period na ito. Ito naman po yung grammatical historical interpretation is yung mas na-emphasize this time yung literalism talaga. And na-reject yung sensus plenior, which is, kung maalala natin kanina, yun yung fuller meaning ng text. And that dispensational ito pong word na ito ay medyo malalim na theological term. Pero ito yung kabaliktaran po ng covenant theology, which is yung covenant theology po, ito yung connection ng covenant ni God from Genesis down to Revelation. Kung paano yung Old Covenant naging New Covenant or Old Testament sa New Testament at kung paano nagpatuloy or gradually nag-unfold yung plano ni God from Genesis hanggang sa consummation, final consummation which is yung nasa Book of Revelation. Yun po yung covenant theology, which is kabaliktaran ng dispensational. Ang dispensational po yun ay yung parang sineseparate niya. Iba yung Old Testament, iba yung New Testament, iba yung sa time ng prophets, iba yung time ng mga apostles. So, merong dispensations or separation ng mga pangyayari. But for us, we are leaning more towards covenant theology. So, dito po nagkakaroon ng problem somehow dun sa maximal literalism. Kasi, kung babalikan po natin yung sa Song of Solomon na ito pong interpretation na ito, ito po yung pwedeng kalabasan ng maximal literalism. Sobra extreme yung pagiging literal na interpretation. Kaya importante po na literal, yung balance na literal, kung ano yung nandoon na kasulat, yun na yun. Pero na tinitingnan pa rin natin yung sensus plenior or yung fuller meaning ng passage na yon or ng chapter na yon, if you will. Kaya hindi tayo dapat mag-come up ng ganitong klaseng interpretation. Very extreme po ito. So, yun po ang grammatical historical interpretation. Ito pong Reformed hermeneutics. Ito po yung sinasabi ko po kanina na covenant theology. It's covenantal, one covenant of grace, one people of God. So, we are under that covenant then, although sa Old Testament, early in the Bible, yung chosen people of God lang, mga Israelites, mga piniling taon or piniling bansa ng Diyos para sa Promised Land. Pero actually, ngayon, under the New Covenant or the New Testament, tayo din na mga Gentiles ay kasama na doon sa covenant na yon. At sa Reformed hermeneutics, importante po itong Christocentric siya. So, anumang interpretation natin, anuman na libro, anuman na verse, anuman na story, anuman na parable, anuman na ini-interpret natin sa Bible, lahat po yon ay Christocentric. Lahat po yun nagpo-point kay Jesus Christ. And hindi din nire-reject ang divine inspiration ng Bible. So,
sa mga pinag-aralan po natin ng mga nakaraang Saturdays, we believe that the whole Bible, lahat po ng 66 books ay inspired. Lahat ng 40 plus authors, they were inspired. At hindi lang natin sila tinatawag na authors, kundi they are prophets kasi directly silang nakipag-usap. Directly silang kinausap ni God. And lahat ng sinulat nila ay mula mismo sa bibig, sa hininga ng Diyos, sabi nga po sa 2 Timothy na all scripture is God-breathed. And yung word na typology po, or sa iba typology, ito po ay mas maintindihan natin sa susunod na subject natin, which is yung biblical theology. Ang sinasabi lang po dito sa typology is that merong mang yung word po na foreshadowing, kung naintindihan po natin yung word na yun, foreshadow, or nagbibigay ng hint si God. Nagbibigay siya ng shadow sa kung ano yung talagang mangyayari. Kanyari po sa Old Testament, meron siyang mga ginawa, merong mga biblical characters na tinuturing na type. They are, it is a type of Christ. Parang ganun po. Or mga pangyayari. Or, for example po, yung sa, nasa Egypt pa yung mga Hebrews. Under slavery pa sila. Pero, on the verge na sila of being delivered by God. Habang gamit ni God si Moses bilang kanyang leader doon sa Exodus. Yung pong pinakalast na plague na sinend ni God, which is the death of the firstborn. Ano po yung nangyari doon? Di ba po ang instruction ni God sa kanila is to put the blood, di ba po, yung sign of blood sa doorpost po nila. Kaya yun po yung tiningnan ng angel of death. Kapag may blood sa doorpost, hindi pumasok yung angel of death. At namatay lang ay yung mga firstborn sons ng Egypt. So sa mga Hebrews, wala pong namatay. So yung blood po na yun, that was a type of Christ. Yung blood na yun, later on sa New Testament, yun yung naging sign na ang blood ni Christ ang magsisave sa mga naniwala sa kanya. So that's an example po ng typology. At napakarami pa po, like yung sa the flood, si Noah, may sinasabi po na yung water itself na nagwash ng mundo. It's also a type of Christ. Si Jesus who said that he is the living water. Ano po? Naglilinis. Nagbigay buhay. Typology, very important po ito. We will talk more about this in biblical theology. So we have talked about this sa last Saturdays po natin. Ano po, huwag po natin kakalimutan yung divine inspiration. We understand and we believe that the Bible is inspired. And we are practically finished sa bibliology and introduction to hermeneutics. Pero, glory to God. Before we end tonight po, i-introduce ko lang po yung ating next subject. Kasi sa theology po, meron po tayong systematic theology, meron tayong exegetical theology, biblical theology, historical theology, practical theology. Mga major branches po ng theology, itong lima. Meron pa po, perhaps iba na pwedeng introduce, pero ito po, basically yung major branches.
So, sa systematic theology, it, yung tinake up po natin na bibliology, this is one area of systematic theology kasi marami pa pong iba. And then, exegetical theology naman, yun po yung mas grabbing deeper understanding of the Bible script, Bible passages. Andyan po yung pag-aaral ng archaeology din, yung history, yan, yung mga kakailanganin mo para mas maintindihan yung Bible, bawat parte ng Bible. Biblical theology, which is our next subject next Saturday. Ito po yung pag-aaral ng Bible as a whole. Buo siya from Old Testament to New Testament, which is i-connect natin yung Old Testament and New Testament. Paano, kumbaga, paano na pagtahi-tahi ang mga pangyayari mula Genesis papunta sa Revelation. So yung kumbaga paano siya na pagdugtong-dugtong yung pagkakatahi-tahi. Ito po yung biblical theology. And historical theology, yun din po yung of course from the word history, and then practical theology, mga practices po sa theology. So, sa ngayon po, ang na-take up pa lang natin, systematic theology, which is isang area pa lang. Pero, i-skip muna natin ito pansamantala. Punta po muna tayo sa biblical theology next week. So, kung hindi po natin naintindihan, ang systematic theology po is the division of theology into systems that explain its various areas. Ito po yung example ng mga areas sa systematic theology. So, tapos po tayo ng bibliology, which is the study of the Bible. So, meron din pong mga anthropology, study of man, Christology, study of Christ, pneumatology, eschatology, and so forth. Marami po ito. So, ito po ang systematic theology. In contrast, ang biblical theology naman po is reading the Bible as a unified Christocentric whole. Yun po yung sabi natin kanina. And then, biblical theology next week. Pero, i-explain po po bakit gagamit tayo ng theme na missions. Kasi marami pong theme ang pwede gamitin sa biblical theology. Pero next week na po, ko na po i-explain kasi 2 minutes na lang pala tayo. Ito po ang ating topic next. Meantime, meron po akong gusto ibigay na assignment or project para po sa ating bibliology and intro to hermeneutics. Pwede po ba tayo magsulat ng 300 word or more, 300 words or more reflection lang po. Kung ano lang po yung mga naalala nyo or natutunan sa bibliology and hermeneutics. Tapos, meron po tayong 1 month para isulat yun. Okay lang po ba? Okay lang po ba yon? Opo. Reflection lang po, maikling reflection. Yes po. At least 300 words. Opo. So, maliwanag po ba ang ano natin? Ang bibliology and hermeneutics after 10 Saturdays. May natutunan po ba tayo somehow ano? Apo. Kung paano po mas maintindihan ang Bible, yung tamang interpretation. So hindi po tayo basta-basta dapat nagbibigay ng sarili nating interpretation, kundi aaralin po natin ano ba talaga yung intent ng author, tapos ano ba yung fuller meaning talaga. Very important po ang hermeneutics, lalo na po sa atin na mga nag-share ng gospel. Sa Bible studies, sa pag-preach. Ayan po. So, maraming salamat kay Lord sa 10 Saturdays na magkakasama po tayo. At sa mga Saturdays na susunod pa na magkakasama pa tayo. Si Kuya Paul, may gusto ka po sabihin ngayong gabi?
nawa po eh maka-comply ang mga estudyante mo para naman hindi sayang yung iyong pagtuturo. Opo. Pwede din po pala i-sabay sa reflection kung may mga questions po po kayo or or pwede po kaya mag-direct message sa akin, mga kapatid, kung may questions po kayo, naguguluhan or gusto balikan na topic. Maraming salamat po, mga kapatid. Meron po ba kayo gusto ihabol na question bago po tayo maghiwa-hiwalay? Graduate na po tayo sa ngayon sa Bibliology and Hermeneutics. Next Saturday, we will have our new subject. This is Cheryl. Nandyan ka po ba? Pwede po ikaw ang mag-closing prayer? Nandyan pa kaya? This is Cheryl. Apo. Mag-closing na po. Apo. Okay. Let us pray. Father God, we thank you for this opportunity to learn, Panginoon. We thank you, Lord, sa mga natututunan namin na mga bagong kaalaman patungkol sa inyo, Panginoon. We thank you, Jesus, and alam namin na ikaw po ang magbibigay sa amin ng wisdom para magamit po ito para ma-glorify po kayo. I thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Thank you po. Thank you, Sherry. Thank you po, mga kapatid. God bless. See you next Saturday. Bye.